Sa naganap na kaarawan ni Erica at nakita naman natin dumalo si Princess Rena, ng Kalingap, at muli natin nakita, at naayusan ulit ito, at nakita ang kanyang kagandahan niya. Kasama niya dito si Jomar at sinasabi nila dito, napaka-gentleman daw ni Jomar, at hinawakan pa talaga ang kamay ni Princess Rena, habang naglalakad sila sa eri. At hindi niya ito kinahihiya sa mga taga-suporta ni Rena, kaya maraming humahanga ngayon kay Jomar, kahit hindi scripted ay kusa niya ginagawa, para kay Rena, at bilang taga-guide at kuya na rin ni Rena. Sinasabi nila malayo daw ito si Jomar, kung ikumpara, kay Edo, kasi si Edo ginagawa lang daw niya ang pagka-gentleman, pag may scripted. Ganun pa man masaya tayong lahat, lalo na sa mga nagmamahal kay Rena at Jomar, dahil tagumpay naman yung pagpunta nila sa party. May mga basher si Rena, at sinasabi nila dito, baka magselos si Rena, pag magkasama sila ni Erica at Edo, baka daw lapitan niya ito si Edo upang yakapin, dahil daw yun ang nakasanayan ni Rena pag nakikita niya si Edo. Baka daw ito ay magwala sa maraming tao, wow grabe naman ang panghuhusga niyo kay Rena, kahit ganyan ang kalagayan ni Rena, ay napagsasabihan din siya, at alam din niya ang tama at mali. Kita niyo naman todo support nga si Rena kay Edo at pumapalakpak pa siya, tapos sabihin niyo baka magwala. At saka nandyan si Kuya Jomar, at Mama Roda niya nakasupport lang siya para sa kanyang kinakapatid. Samantala mayroon din netizens ang nagsasabing hindi sila kinilig, at walang kilig sa napanood nila sa naging kaarawan ni Erica at love team ng Edrica dahil hindi na daw bago yan sa kanilang paningin. Kaya maraming netizens ang hindi nasiyahan dito, kasi kung ano ang role ni Edo kay Erica, ay nagawa na daw niyan kay Rena noon. Dahil si Rena pa rin daw ang original ng Kalingap. Sinasabi pa nila, naiilang daw si Kalingap Edo at hindi siya sweet kay Erica, dahil nandyan si Rena at magkasama sila ni Jomar. Ito sariling opinyon ko lamang ito mga kaagapay, bilang lalaki at sa ganitong event, na alam ko naman sa sarili ko, ay ginawa ko na ito kay Rena noon, at naulit lang ulit ngayon at sa ibang babae naman. Siyempre para sa akin hindi talaga maiiwasan na pag-isipan ako at i-bosh, kahit sabihin mong may sinusunod kang script. Kung ako lang talaga sa naging kalagayan ni Edo, tanggihan ko ang mga role na binibigay sa akin ni Rab, kung alam ko naman mababash ako. Kahit sabihin natin pinsan or pang-pagod vibes lang ang lahat, kasi sa akin yung pagtulong malaking pang-pagod vibes na yon sa kanila, at hindi love team na yan, hindi ako hadlang sa kalakaran ni Kalingap Rab. Ito lang naman ay sariling opinyon lang, kasi lahat naman tayo may kanya-kanyang sariling opinyon. Shout out po sa Compassionate Heart Caring Charity at Japan Charity Groups. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지.